Ayan na. Kadagit, maglalaban tayo ngayon ng mga gagambang. Ayan. Lalaban natin to kadagit. Ayan, mga OS natin natalaan. Kayo na lang pumili kadagit kung ano, saan kayo. Ayan, nakita nyo naman yung mga size niya kadagit. Ayan. At ito. Diyan ka mo. Sana yun. Ayan, diyan ka muna. Ito yung mga kalaban niya kadagit sa, para makita nyo ng ano, actual. Ayan ha. Ayan. 5 piso po yan kadagit. Ayan, tututo ko kadagit ha. Ayan, mga OS natin ngayon kadagit. Ayan. Ito makakalaban niya. Pareha sila talaan kadagit. Asa na ba yun? Face po post. Wow, swabe yung lakad. Lakad pa lang, ulam na eh. Nakita niya naman kadagit. Swabing swabe yung lakad niya. Ayan yung kalaban niya talaan. Parehas talaan kadagit. Tingnan nyo naman yung mga galamay niya kadagit. Parang mga salmon. Pasensya na kadagit, hindi tayo nakalens ha. Wala kasi tayong lens katulad kay Boss Gagambino. Para mas malaki tignan yung mga gagamba. Pero nakikita nyo naman yung mga size niyan. Mga OS natin kadagit. Ito tutok natin kadagit ha. Yan, yan yung kalaban nito kadagit. Ito, yan. Oh. Ayan oh. Kaya kita nyo naman kadagit yung mga size ng OS natin. Tala versus tala. Kayo na ang umusga kung kanino kayo. Maraming salamat. Shoutout sa inyo. Sabay-sabay po nating i-like ito kadagit. Kadagit, sabay-sabay po nating i-like yung video na to. Maraming salamat. Kung nagustuhan nyo, salamat sa inyo lahat. God bless all. Ayun mga kadagit. Makita nyo naman. Pinalakad ko. Yung iba nag-request na Sir Kadagit, baka pwedeng makita mo ng gamba bago malaman para makita. Sinasabi ko naman, kung hindi ko man ma-demo at hindi ko man ilagay sa 5 piso, sinasabi ko naman, tulad nito paglalabanan natin OS ngayon, pareha silang talaan, magkaiba lang ng kulay. So mamili na lang kayo mga kadagit kung saan kayo. Ito yung kaninang pinalakad natin. Yung isa kasi tulog na tulog eh. Nga pala dito, sa mga hindi nakanood dito, malas nyo, balikan nyo yung channel, yung ano na to, yung upload ko na to, napagandang laban nito. Meron din siyang replay sa zoom. Mali pa nga yung spelling ko eh, nagmamadali kasi. Eto, balikan nyo tong video na to mga kadagit. Napagandang laban yan. Yan ang pinaka malupit na na-upload ko na video na laban para sa akin ha. Talagang ano kasi yan eh, dangkawang kasi yan. Ito, ayan, tignan nyo mga kadagit. Balikan nyo yan, i-check nyo sa may channel ko, Ryan DC Mandarguito. Hanapin nyo yan, no? Patay kung patay, nakalagay thumbnail. Tapos ang title niya, Galamayan. Parang walang ano, yung bawal ang umayaw, ubusan ng lakas, ganun. Ayan o, basta yan, patay kung patay, nakalagay naman yan, makita nyo. Balikan nyo yan kadagit, napakagandang laban yan. Swabe naman yung lakad nito. Laki ng stick ko. Kasing taba ng stick ko. Kasing laki ng stick ko. Wow, swabe eh. Makakalaban yun. Turugan niya. Nakakondisyon din yan. Ayan po yung subscriber ko ha. Pumunta dito, may taga may kawayan pa yan. Puto seko ko kahapon, umitlog na yan. Talaan na puto seko. Malaki. Nagpa-vlog ka rin ba? Ano yung talaan? May channel lang. May talent siya. Puto ngayon. Shoutout na yan kadagit ha sa mga lumalabas. Habang di pa nag-uumpisa, pakiyan nyo na lang.
Pakibasa na lang yung mga shoutout dyan kadagi. Yan o. Puro bullet yung mga katawan nito. Kaya kadagi, kita nyo na may mga jumbo natin. Ayan o. Lalaki na ng kuko kadagit to. Malaki pa sa kuko. Para makita nyo naman kadagit yung size nya. Size different, jumbo, OS. Ito nyo naman kanina, pinagkapang ko. Kadagit. Oh, teka lang, nakatalikod. Buti di agad sinakmal. Pinapawisan na ako kadagit. Shoutout dyan kadagit ha. Pakibasa na lang yung mga shoutout natin dyan. Ganda, kasi laki lang talaga. Mas malaki, mas mataba lang ng konti ito. Itong kulay pula natin. Pero itong kulay gray kadagit, ganda ng kulay, ano, gray. Bihira yung ganitong kulay, rare din tong kalaan na to eh. Yan. Yan na. Uy. Pabebe tong mga OS nating tala ah. Tingtingin ko na lang kadagit para ano, napuwisan na rin ako eh. Tingtingin ko na lang ha. Parehas naman nakaharap eh. Basta shoutout sa inyong lahat. Apakagandang laban na ito sana. Sana ha. Ayan na, go. Uy, talo. Hindi kaya dahil bago pa. Uy, talo yung malaki, mas malaki. Buntis kasi to siguro. Oh, talo kadagit. Uy, talo, ganda na ito no, real color, kulay gray. Pangit ng labang kadagit. Yun, nagsakmala na. Putang na, parehas mabigat. Nalalaglag sila, parehas mabigat eh. Oy, wala. Talo talaga isa, kadagit. Kondisyon muna natin. Sa buntis eh, paiitlogin natin. Ayun, sayang yung laki nito kung ano. Ayun o. Oh. Sayang, laki pa naman ito. Oh. Sayang yung laki nila kadagit eh. Oh. Oh, yun. Talo talaga, wala kadagit. Panalo to ha. Yun lang. Pasensya na, kulang sa kondisyon. Kulang sa kondisyon. Bago lang kasi itong mga to eh. Di ba yung kahapon pinakita ko yung mga bago kong gagamba. Ito sila. At least nakita na natin kung sino yung may mga future na talagang pwedeng i-derby natin. Sabak sa mga ganda. Yun lang, maraming salamat sa inyo. Pakitingin na lang dyan yung mga shoutout. Pakibasa na lang.
sabay-sabay po nating i-like to. Maraming salamat sa inyo. Next video, yung rematch natin, abangan nyo yung kulay orange tsaka yung isa na medyo brown. Yun. Thank you. God bless. Paano masabi?